Pampaakit, lalo na rin sa pananalapi, magical ang dala ng dahon ng laurel. Isang pirasong buong dahon ng laurel ang kakailanganin natin, kailangan po walang sira ang pinakadahon nito. At dito nga po sa pinakadahon ng laurel, ilagay mismo natin sa pinakapala, dahan-dahan natin tong hawak-hawakan o himasin. Sa paggawa po nito, kailangan positibo lamang po ang isip natin. At pagkatapos po, kumuha lamang po ng pulang ballpen, heto po ang kailangan natin pang susulat. At iguhit nga po dito ang pinaka-code ng 520 sa gilid o gitna po ng dahon ng laurel upang mapang-akit ng hindi inaasahang salapi. At heto po ay nagsisimbolo upang mapanatili, nakasentro at balanse lalo na rin sa ating mga pamumuhay. At pagkatapos, doon naman po mismo sa pinakakabila, isulat naman natin ang code ng 1122 upang ito'y hikayatin ang isang matatag na pananalapi patungo sa atin. Kailangan sa paggawa po natin ito positibo, matibay din talaga ang paniniwala natin. At heto rin ay nagsisimbolo ng kasaganahan. At heto po ay naaayon pa rin po sa atin. At dito nga po sa ating ginawa, maglagay ka ng dahon ng laurel sa iyong case ng cellphone. Kung gusto mong makaakit, lalo na rin sa pananalapi. Pagdating din naman talaga sa dahon ng laurel, kilala to sa maraming nagbibigay hiwatig tradisyon para sa pang-akit na rin talaga sa swerte. Andyan ang tagumpay at kasaganahan, ang kailangan mo lang gawin medyong simple. Pagkalagay-lagay nito, pagkatapos ng isang buwan ay pwede mo nang alisin yung pinakadahon, sunugin ito at ikalat ang abo sa hangin. Pagpapahayag ng pasasalamat para sa kasaganahan ng iyong natanggap. Thanks for watching guys! Bye!